pinagkata pre. Na. Kurang po sa
Dito boss ba, para pantay siya boss. Dagdagan natin ng dash at saka X. Para pantay lang siya. Kasi hindi siya pantay. Dash at saka X. Pantay lang.
Saan natin ilagay yung isa? Dito sir, baba. Baba. Paano po yung patayo? So, patay na. Ganyan? Oo, ganyan. Sa mismong baba na. Sa mismong baba siya. Ang katagal. Hello? Opo. Malapit lang. Ribbon. Ribbon. Opo. Sa harap ng airplane. Airplane. Aster. Opo. Ano lang. Sige po yung ribbon. Sa likod yung daanan. Opo, yung ribbons. Opo. Sire-sire po. Opo. Tama po ba yun? Ah, Tama ba yun? yan.
masakit talaga. Masakit na. Ayoko na rin ako. Ano Hindi, yung parang pagkakagawa? wala. Parang kagat na yun. Yung minimalist na ano. Parehas po kami kuya eh. Yung Star. para sa WhatsApp po. Sige, yun. Pero yung front ng carpe diem mo, yung ay carpe diem yun na yun. Sino po? Ano ba yun? Saan ba yung gusto mo? Okay na rin. Yan. Parang manipis. Ayan. Ano ba kaya sila? Ito yung napili. Hindi, mag-iiba pa na. Ano boss? Tuloy na boss. Sige, sige. Ay, yun. Diba? Pero palagi na rin. Tama na. Sige, salamat. Pwede ba yan? Ano kay kuya? Ito ba gusto mo? Pakita mo kay kuya. Bago na yan. Kuya, pwede raw ganito ang font ng carpet dyan. Pero, Sino mo dito? naku, mas kita yung letter E. May butas yun. Walang butas yung May convo pa ba tayo dati kuya? Ha? May convo pa tayo dati sa WhatsApp? Ay, wala Wala. internet. Wala siyang date. Mahirap. Mahirap. Well, data kuya. Doon po sa setting. Pwede pala yung ilang pass. Oo naman, sure. Napunta pa ako ng settings. Diyos ko, pinahirap. Pinahirapan ako sa Android ba? Sakto pala, may tripod na si Kuya doon, pang video. Recommend natin si kuya. Ilang araw po ba yan na pwede? Ang babalik. Yun lang. 5 days. Bibili tayo ng cream para magbabalat siya. No? Pag nagbalat, yung magbabalat kasi yan. O yung 100 na yun, di ba kasama yung star? Ano ko magpapita? Para ma-reply mo siguro. Tinawag ko naman na siguro. Ka nag-order. Kasi ka mag- Nalubat na ako. Andiyan ko na sa buong Hindi ka nag-charge. editing. Ayos na niya yung order mo. Ako pupunta ito. Wala. Hindi pa. Oh. Dito yun. Yung may picture na ako. Saan? Dito. Ito yung picture. Yung carpe diem ko daw. Dito na nasa. Gusto mong straight lang yun. Dito na lang. Dito, dito. Ano masyadong picture? Kaya nga nagpatapok ko rin ito eh. Ipatago tayo pa rin naman. Ibig sabihin, ganyan na yung laki niya. May options na. Ikaw. Kasi dito ko palagay. So, malaki ba? Pwede maliitan ko yan.
ano lang yan, mga draft. Hindi ko siyang angkol. Ganun na ganun sa picture na kaninang binti. Option mo lang dito nga or gano'n. Or sobra. Dito naman lang. Mahaba. Andun. Ay, nakapit din ako. At least starting. Oo nga. Ganyan na nga lang dito. Pwede dyan, pwede dito. Ganun siya. Ay, may tikin pa rin. Tikin yun. Ito lang, no? O yung pangalawa. Ito, mga tulog. Sa akin. Right sa akin. Pangatlo lang. Sa akin yung maliit. Hindi na makakala. O, yung pangatlo. Pangatlo. Pareho ko kami yung pangatlo. Thank you. Tapos yung star ka na pala. Ganun din po sa kanina. Kasi dito lang. Vice ganda. Mga company vice ganda. Ito pinamaya ko. English ba ba?
Marin ako. Minimalist lang naman. Sa susunod, baka buong cake. Ma-addict na to sa kuya. Hindi. Hindi ako naman talaga. May sinid ako dati kay kuya. Hindi ko na maalala kung nasa yung TikTok ko. Sa next step. Medyo malaki-laki yun. Bola ko po. Kailan ko ba papalagyan mo ng papel maliit? Alin? Videoan mo ka. Ayun na, may reading tripod na ba ako? May magkamali yan, sisihin mo ba ako? Bukas yan po ba eh. Ano mayinig-minig yung video galap ka. Yung gamot. Ha? Basta may gamot. Cream. Anong klaseng cream ko? Meron din kami binibenta dito. Meron naman ang pala dito. Kompleto na kasi. Gusto ni ano, di ba? Ni Bet at saka ni Kat. Sabihin natin dito. Or everyday ka bang makikita? Next. Ngayon, start na ulit ako ng trabaho. After, ano oras na ako? Sa gabi na. Pagka Monday to Thursday, Yung dalawa namin kasama hanggang sa bahay. 6 Pero magkaibang araw yan po. Kasi maliit sa ako niyan sa amin. Kasi may simple. Bibili ko namin number. Lagi ko namin hanapin. Tayo ba naligan? ang gana, pagpag. Hindi kasi walang GPS yung taxi so ginamit lang namin yung sa eh tapos umikot na siya dito eh nag-iba na yung way. May kausap din kasi sa phone yung rider. Pero kung nilakad lang natin, ito yung malibigaw. Saan gagaling? Burjo man. Hindi namin lalakarin Burjo man. Hindi ko taga dito lang. Akin ba ba kami? Bumaba lang dyan sa bungal. Ang ink black lang ako yan. Kapila ka na. Dito na sino mga. Mga video mo sarili mo. Ayun na paano mo kay kuya may tripod. Ano magawak? Sa ilalagay. Ano una po? Carpe diem? Oh. Dito po. Diyan ba o kalaktaas? Dito ba? Saan ba maganda? Dito na. Saan ba? Dito. Dito. Mamili ka na. Taas ba ba? Kahit saan. Bahala na sa kuya. Teka ko yung footprint. Ay, footprint. Finger. Ihirap pa. Ano mo na kasi lang? Hindi na. Dito na. Bakit yun?
dito, malibag ka. Sanay na yan si Kuya. Kurang ka ano na. Still may deodorant ka ba? Tapos na. Umatap na yun. Yung start. Yung kagaya din dun sa forma nung page 2 kanina. Pwede meron ako dito. Ganyan po yun. Kabila niya. Hindi, pero kanan siya. Parang dito lang din, no? Di ba? Ang basta-basta na upo, abigat mo. Hindi kaya nga tumayo na nga ako. Ay, mapanood si Kuya. At tapos, ano nga pala yung shaded yung isa. Galing. Kaya mo ikaw mag-video? Takot ka naman, magawa ko. Nakalive ka rin. Hi po. Ka-live sa YouTube. Ang sakit. Nakabahan yan. Kaya ko yun. Ang sakit. Hindi na nga. Ang sabi mo lang. Ang sakit. Hindi, parang ano rin siya. Nakamiss na ano. Lumiyok. Tsura mo kaya po, para na-remembrance ako. Nakalive ba yun? YouTube. Ay, YouTube. Ano nakikita yung mga mukha namin kuya? Ha? Talaga? Ano mo na? Hindi ka pala dito.
hindi lang kay partner. Ano yung... Sakit kasi ako. Sakto lang. Ganda ng carpet yan. Tuwa naman. Masakit eh. Hindi nga. Mas makakapal-kapal pa nga itong ano, kabila. Maliit lang din siya. Tumaba ako, nangapal na yan. Ano ba yun? Bumanat. Ayan yung cream na bibili namin sa kuya. Oo. Ang apply pa, no? Kada. Twice a day. Pag namalat, ibig sabihin pagaling na. Eh, kailangan gumaling siya bago ako bumiyahin. Panihalata. Oo, ibang mo. Saan mo ilalagay? Parehas. Ang Ay, aray ko. Dito parehas, tsaka yung anklet siya. thanks kuya. Check tayo. Pinafeel mo naman. Tingnan ko. Ang ganda. Dapat iganon natin yung side. Tabi sa Sabi ko ganyan, ikanan ako. Ay, kanan ka din. Oo, ayun Ah, ang kabila. Wala tamad doon, ikaliway ko. Lawet. Kasal ka niya. Hindi masakit ko yan. Ang isipin na masakit, kaya hindi masakit. Pinapawisan na ako niya yung nerves. Chillax lang. Sunblock kasi pa. Anklet ko yan. Kita ka mga shoes. basit. Documentary to. Diyan ba o masyado mataasan ba? Sakto lang. Papalaan ka naman. Susunod na na-adjust ko. Relax lang ulit. Teka, napawigan na ako. Mahina kasi ang pain tolerance. Kaya nga, i-google mo yan. Mas matired. Madadagdagan pa. Pinagbigyan ako, aasa ka, ano pa. Sing-sing ba tayo? Ah, Sige, huwag masakit. tulog ka naman.
Kaya di ba? Ah. Kaya naman. Pawis na pawis nga yung kamay ko. Tsaka pa ako. Naging pasmado ako. Ewan, mahina lang ako sa pen. Haba. Sikat kasi makapal yung balat. Congratulations!
naman eh. Oh, grabe yung pawis ng paa at kamay, no? Chillax lang. B1, B2. Meron pa. Sandal mo na lang. Sa taas. Sandal ka na lang dyan. Taas mo. Taas ka na. Pinapawisan ako sa nervyos. Tapos ito. Maganda. Thank you.
Basta experience. Ano, first time natin. Ganda. Nakakahinga ka ba? Hindi. Mukhang bigil na pigil ang hindi ka mo. Pinawisan niya yung kamay at pa ako. Hindi naman ako pasmado. Sa takot. Ang ba? Achievement unlock. Saan kayo ba wallet mo? Nasa bulsa ko. Kuya, magkano yung cream mo? 10. Twice in a day lang? Pag pinipil mo na the try, hindi mo siya. Okay, tingin sa kaya. Apo. Hindi ba tayo kasya doon sa isa? Kasi 5 days yun. Ah, okay. Hindi ko alam. Ganito natin. Hindi ko nga pinulito ko lang sa kaliwa. Thank you. Bayad ka na? Tingin ko nga iyo. Bayad ka na, di ka? Nagbayad na ako. Ba't sa akin tumataba? Eh, ganun talaga. Mamaya mo bababa din yun. Kasi Akala ko dahil mataba. thank you po, kuya. Kuya. Okay lang ba dyan? Hindi ka kasi ako. Kuya, pupunta yung dalawa na ng flatmate. Sige pa. Okay. Guys, maraming salamat ulit. Bukas na po ulit. Maraming salamat.